Hi guys, so welcome to my vlog. It's me, YaboiRem. And for today's vlog guys, ay magtuturo ako ng simple chords sa kanta na Lord I Offer You My Life. So, first verse. So, sa mga hindi pa nag-subscribe guys, just subscribe and click the bell button para laging update sa aking vlog. So, ngayon, magtuturo ako ng simple chords nga, sabi ko, no, sa kanta na Lord I Offer You My Life. At sa first verse, guys, no, hindi na natin kailangan ng capo, no, ang gagamitin natin na key ngayon ay sa key ng G, or family of G. So, ito lang gawin natin, G, first verse ito, G, C add 9, D, at balik sa C at 9. So, hindi mo na kailangan guys na mag-major pa ng C. Kundi ito na lang, C at 9. Pagkatapos ng G, baba mo lang ng isa. At syempre D, at balik sa C, at G. So, try natin. Guys, so G, C, D, at C at 9. So sa second phrase, G, C, G, tapos D, tapos D. So yun. So yan. So sa chorus naman tayo guys. At sa chorus, siyempre mag-a-add tayo ng isang chords na E minor. E minor. E minor. E minor, syempre, nasa 5th string, 2nd fret, and 4th string, 2nd fret. So, baba lang. Ito. Yan. Yan. So, pwede nyo rin ma-add dito sa baba at dito. Yan. So, try natin. Lord, I offer my life to you, everything I've been true. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you first verse, natutunan natin na 3 chords lang, pero sa chorus 4 siya. So, yun. Sa bridge, so may bridge siya guys. So, sa bridge, dalawa lang chords ang gagamitin. Yun ay C at 9 at G. C at 9 at G. What can we give this sa Lord guys na word, Lord, yan. So D siya. Pagtapos ng bridge, chorus, Lord, I offer my life to you, everything I've been true. You said
lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. So yun guys, at natutunan natin yung basic chords sa kanta na Lord, I offer you my life. So use it for the glory of God, yung kahit anong talent na meron ka sa iyong buhay. At syempre, gamitin mo yun na maging blessing din sa ibang tao or inspiration na sila rin tutunan din nila ang or makukuha din nila ang tinuturo mo. So, at yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe my YouTube channel and see you to my next vlog. Bye!